We are broadcasting. Hello guys, welcome back Win Nation. So yes, this is DJ Sherwin vlog, and for today's video, we will be unboxing as promised last time sa vlog ko na mag-unbox tayo ng mga produkto galing sa sponsor natin na ANDRZEJ SHOP from Lazada and Shopee. So once again, ANDRZEJ SHOP sa Lazada and Shopee if you're looking for mga produkto na di kalidad and yet murang halaga. So yan po ay matatagpuan sa ANDRZEJ SHOP. Marami po sila dyan, mga lotion, men's at saka women's care. Explore nyo na lang yung website and I'll put it here sa link sa description below. And guys, bago tayo magpatuloy sa ating unboxing for today, shoutout muna tayo sa mga supporters na andyan lagi sa atin. So shoutout natin Kirby Ganezo Vlog, Rain Kong Samson, Ate Marvy Lagutan, and syempre si Ate Manabel Coro. Ate Manabel, thank you so much Ate Mana. And Codename Acero Channel, Don Paulo's Vlog, thank you so much. And guys, kung gusto nyo magpa-shoutout sa next vlog ko, just put your comments sa comment section and gagawin ko yan on my next vlog. Okay, so una nating buksan para sa ating unboxing is itong Shopee. Ayan, product from Shopee guys, ito. Actually, dalawa yung dumating ngayon, Shopee at saka Lazada. Unahin muna natin itong Shopee guys. Ayan. So, galing sa ANDRZEJ SHOP. So, makikita ninyo may ano pa yan, may mga code pa yan. Okay, so, ito na nga. Buksan na natin guys. Tarantan! Wow, dami guys! Sobrang daming laman. So, meron siya nito. Buksan natin yan mamaya. Wow, mga men's products! Ganun ito. Gusto ko yan. Got to be. Ayan. Here we go. Pang international to. Una nating binuksan ito guys. So, kita nyo. Dial na sabon. Tatlo yan. So, nakalagay dito. Glycerin 3 bars. Soothing care for healthy soft skin with collagen infused. Buksan natin. Wow. Gagamitin ko to. Ganun to. Actually, itong sabon na to ay para sa mga nagpapaputi dyan, nagpapakinis. Kasi sabi dito, soothing care for healthy and soft skin. The direction for use, wet the bar with water, lather vigorously and wash skin. Rinse and dry thoroughly. Sabi dito, feel clean and moisturized while you indulge in a soft, caring lather. Yan. Once again, ito ay Dial Soothing Care Glycerin Bars. So, tatlo siya. Sabihin ko lang dito guys, yung further description ng sabon na to is Soothing Care Bar Soap is infused with collagen, glycerin, and lotion to leave your skin feeling clean, healthy, and soft. And guys, another product came along with the Shopee na packaging na pinadala sa atin ng ANDRZEJ SHOP is ito. Nakikita nyo naman guys. This is a German product. So, manufactured syempre galing sa Germany. Got to be na glued. Gamit nito, usually, bumibili nito sa ANDRZEJ SHOP is mga foreigner kasi nilalagay ito sa balbas. Pag mahaba yung balbas, pwede i-designan kasi hindi siya, kahit nababasa ka, stronghold pa din. Sa buhok, pwede siya pang sa mga mahilig dyan sa wax or gel. Ito, perfecto gamitin. Huwag kayong mag-alala kasi sabihin nyo mapakamali ito. Marami actually ito. May mga malalaki, may medium, at saka ito 50 ml. 50 ml lang to. Yung mga babae at saka yung mga makeup artists gumagawa dito. And actually, meron din siyang wax. So ito na nga siya guys. Wax din to. So the same lang to. Got to be glued spiking wax. So itong isa glue. Yan. So itong dalawang to, ginagamit to both. So pwede kang mamili sa dalawa. So basahin ko lang description dito. Got to be glued spiking wax. Creaming hold, spike, no crunch. And then, yun nga sabi ko, stronghold talaga to. So makikita nyo nga sa description yan kung anong ginawa. 75 ml to. So try natin buksan din.
Yan. Hindi siya malagkit. Try natin siya po. Got to be glued at saka got to be wax. So, either mamili kayo kung saan dito ang gusto nyo guys. So, yan. Pareho naman yan eh. Wax naman yan pareho. Kilay. Pag mahaba yung kilay nyo, kailangan yung padikipin. Ito na gamitin nyo guys. German products. And pang third products na binuksan natin from ANDRZEJ SHOP, came along with the Shopee, is Vaseline na petroleum jelly. Yan. Kita nyo? Yan. So, introducing Vaseline Blue Seal Petroleum Jelly for men. Yan. So, alam ko may pambabae din ito. Pero, sasabihin ko sa inyo guys, itong pinadala sa atin, all new cooling. Ayan. Kasi maraming gamit. So, you can bring this sa mga bag nyo, sa mga mahilig dyan mag-travel or punta sa opisina kasi pag nagda-dry yung lips nyo, pwede nyo lagyan ito. Yan. Ganyan. Or pag may mga sugat kayo, pwede nyo din ito. Pag nagda-dry yung parts ng skin niyo na may sugat or whatever, pwede nyo lagyan itong petroleum jelly ng Vaseline. And yan, sa mga kati-kati, sa mga pimples, pwede din to. Ginagamit to, alam ko. Sa mga skin na yung nagsugat-sugat, pwede din gamitin to. Yan guys, so maraming gamit to actually. Vaseline. So, alam naman natin na yung petroleum jelly, maraming mga maraming company gumagawa. So, but itong pinadala sa atin is made from Vaseline. Yan. So, check na lang yung specifications sa likod. Yan, to yan. So, manufactured by Unilever sa Africa. Guys, last but not the least na i-review natin at saka i-unbox natin, came along with the ANDRZEJ SHOP na box or packaging is Gillette na series 3 times na shave gel. So, di ba usually pag wala tayong ginagamit, masakit yung pag nasa-shave tayo na walang shave gel. So, ito, pwede natin gamitin to pag nasa-shave tayo, bubula. Ito nang gagamitin natin. And mabango din siya. Ito nang gagamitin natin. Matagal to maubos. And then, pag may ganito kasi, hindi magsusugat-sugat yung yung dito mo, yung skin pag inaahit mo. So, pag iaahit ka dito sa gilid dito, lagyan mo ng Gillette Series Shave Gel. 3 times faster and 3 times action. So, mabilis to. Basahin na natin yung mga specification dito. So, Gillette Series 3 times action, hydrates, protects, refreshes, hydrate your skin. Hydrates to soften hair. And yan na nga guys, tapos na tayong mag-unbox ng mga produkto na pinadala ng ANDRZEJ SHOP via Shopee. So, 5 products pinadala nila, isang sabon na Dial yung brand, tapos itong Got to Be Wax at saka Glued, dalawa. And yung Vaseline na petroleum jelly. And itong Gillette series na shaver gel. So, yan. Maraming salamat. ANDRZEJ SHOP, available sa Lazada at saka Shopee. So, wag guys, wag na kayong mahirapan maghanap kasi nasa link naman. Nation, thank you so much for watching our unboxing vlog for today. So hopefully next week manonood din kayo ng unboxing natin from ANDRZEJ SHOP ulit, pero this time galing sa Lazada. Ito ngayon products galing sa Shopee, galing pa din sa ANDRZEJ SHOP guys. So maraming salamat sa panonood ng unboxing natin, and hopefully marami pa tayong mga unboxing na gagawin. Maraming salamat sa mga nagtiwala sa DJ Sherwin Vlog, and thank you so much guys. This has been Shierwin saying thank you for watching, and please do subscribe para sa hindi pa nakasubscribe, and please
click the bell button para every time na may video ako na bago na upload, you will be notified. And guys, don't forget to hit the massive thumbs up if you like this video. Leave your comments down below sa comment section, and gusto ko din malaman ano yung mga gusto nyo pa i-unbox natin, gagawin natin yan, and mga next vlog suggestions. Guys, maraming salamat. This has been Shierwin ulit sa DJ Sherwin Vlog, Win Nation. Thank you for watching.